ko. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, kung nakikita nyo, nasa labas kami ng bahay. Nakalabas kami. So, may pupuntahan kami ngayon. Punta kami sa my community pantry ng Alfonso Cavite. So, ayun, makikipila kami. Siya pala yung pipila. Ay! So, yun guys, tignan namin kung mahaba yung pila. Always wear your mask kasi nag-iingat tayo sa COVID. So, yun guys. Kailangan namin magmadali baka maubusan. Ayun o, yung mga kasama ko. So, yun guys. Pupunta kami dito sa munisipyo ng Alfonso Cavite. Pipila, hindi ng pagkain. Ay! So, Nawat magbangga. Marisa, tingnan mo yung dinadaanan ko. Ayoko. Hi! Hala, dago. Hi guys! Hi guys, nakakangalay. Yan! Going down! Going down! Huwag ka kasama nun. Hinahanap namin yung pila, di namin makita. Wala tayong fishing. Bawal. Bawal. Saan ba may pangita? Ha? Dito? So, dito na kami guys. So, ayun guys. Wala kaming naabutan kasi maaga nag-close. So, dito na kami ng auditorium ng Alfonso. Tambay sila. Nagpahinga kasi mainit. By the way guys, ito pala, magbablog ako dito. So, bali itong street na to is puro bentahan ng street foods. Next vlog ko is kakain kami dito. So, bali yung iba sarap pa. Kakainan namin lahat dito ng street foods. Yan. And then, ito yung sa simbahan ng Alfonso. Social distancing. Sa mga walang jowa. Nope. Saan kayo pupunta? Ay, bye-bye! Already crying up. Walang laman. Kahit Guys, walang laman. Hindi kami nakakuwork. Ikaw man ang nalagay ko dito. Ang bato. Hindi ka na sinangani. Nag-isip na maaga. Paano ko mas pagdating nung noon, pinapila ko habang pila. Sabi nga rin, pag kami. Uli, walang laman. Wala nang tao. Wala na. May bukas ka ba? Eh, wala naman natin. Ano lang sa yun eh. Dito na kami nakain. Ano siya? Dito na kami nakain. Oo. Kain ako. Bawal kayo na ano? Oh! Mag-hi ka. Ay. Hi! Ay, ano? Dito. Hi guys! Update ko. So, kayo natin ano. Pakita mo, Maris.
ako. Oh, Marisa. Init, magte-text pa ako. Halika na. Sino text mo? Kasi may wifi ako dito. Ah, okay. This is the product from USA. Mamahaling mga bags. Tana. And guys, thank you for watching. Please like and share. Subscribe. Subscribe.